Hello? Hello, sino po sila? Rungkol po kayo. Hindi ako rungkol. Pwede ba magligaw sa'yo? Gwapo ka ba? Hindi lang ako gwapo. Cute at mayaman pa ako. Ikaw, maganda ka ba? Hindi. Oh, sorry, rungkol talaga. Mahal, gawa tayong content. Anong content? Kunyari maghihiwalay tayo. Ba't ko kunyariin? Patutunganin na lang natin. Jack, hindi ako nakakatulog kagabi Naiisip ko kasi yung utang natin kay kumpare, kung paano natin mabayaran. Madali lang yan. Tawagan mo si kumpare, sabihin mo, hindi ka makakabayad ng utang. Para siya naman ang hindi makatulog.